na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras natin sa Bunga Puliwan is already 11:05 p.m. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, mapapakinggan po natin ang kwento ng ating caller sa ating SPG Top Secret. Kaya hindi ko na po papatagalin pa mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating SPG Top Secret Caller. Kilalanin at alamin na po natin ang kwento niya ngayong gabi na to. Hello ma'am. Hello po. Good evening. Good evening po. Happy Friday. Happy Friday. Ma'am, welcome po sa ating programang SPG Top Secret. Magpapakilala muna po ako sa inyo. Ako po pala si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. At ma'am, ang programa po natin ngayong gabi na to is more on SPG na top secret ninyo. So ready ka po ba ma'am? Yes po, DJ Jello. Okay ma'am. Ma'am, diretsahan po tayo kapag tinanong ko po kayo na ano ang SPG top secret ninyo later. Pero bago ang lahat, ano po bang pangalan ninyo? Ako po si Eya, Eya. Ilan taon na si Eya? 25 po. 25 years old. Taga saan? Currently po nasa Baguio City po ako. Eya, 25 years old, currently nasa Baguio City. Ano ang SPG top secrets mo? Yan po, bale, eto po nangyari noong nasa college pa lang po ako. I met a guy, pero hindi ko alam na anak pala siya ng congressman. So, technically, alam ko po yung apelyido niya is, yun yung apelyido ng congressman po na nakakasakop sa amin. Pero hindi ko alam na anak pala siya. Eya, tama ba ako ng pagkakarinig? Nagkaroon ka ng boyfriend na anak ng congressman. Tapos, Opo. itong congressman ba na to ay kilala? Napapakinggan natin madalas yung pangalan niya? Sa mga nakakaalam po siguro, kilala po siya. Kasi yung family nila is matagal nang kilala sa politika. Hindi naman to kasama at nadawit sa flood control. Hindi naman po. Okay. So, Eya, kwentuhan mo naman kami. Paano kayo nagkakilala nung anak ng congressman? Yan po, nagkakilala po kami. Sumali po kasi ako sa isang competition way back in college. Kasi tumutugtog po ako ng piano. And then isa po siya sa mga judge. Mhm. Naging finalist po ako ng competition na yun, and then nanalo at the same time. After po ng competition, kinuha niya yung number ko. Agad-agad mo naman binigay. Nung una po nag-hesitate ako pero why not? Sige, bigay ko na lang. Wala naman akong boyfriend dati.
Gwapo ba to, yung anak ng congressman? Opo. Totoo. Bigyan mo muna kami ng image sa utak namin. Anong itsura nitong anak ng kongresista? Kuwan po siya, matangkad. Hindi siya maitim, hindi din Mhm. siya masyadong kaputihan, gano'n. Tapos kapag tumawa po siya, may dimples. Yun po, yun po yung parang naka-catch po ng attention ko. Mm. So, yung nagpakilala na siya sa'yo, hiningi niya yung number mo, ano na mga sumunod na nangyari? Yan po, halos gabi-gabi nagkakausap kami through text and call. Minsan, kasi kinuha niya na din yung Facebook ko, nakaka-video call ko siya, gano'n. So, nakaka-video call mo siya. Paano video call? Video call lang talaga, literal, o may halong video call? Ganun. Nung una po parang pure intention lang, Mhm. usap, Demure pa. oo, usap, and then usap casually lang, gano'n. Mhm. And then nung tumagal po, tinanong niya ako kung puwede ba akong magkita kami one time. So yun, nagkita po kami. Mhm. And then after nun, yung mga sumunod ng nangyari is may halo na pong video call. Nag-video call na kayo. Ganun. Opo, aware naman po tayo na na siyempre kabadaan, mapusok. Mapusok, no? Ilang age gap nyo nito ng anak ni congressman? Yung mga nasa 10, 10, Mhm. 10 something, 10 years. Mm. 10 years. Malayo-layo nga. Ilang taon ka nun that time? Kuwan po, 19. 19. So, 29 na siya. Mm. Hindi ka naman niya kabit. Tut, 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 tut. Technically, nung una hindi ko alam. Pero nung late ko na lang nalaman na may asawa na pala siya. Okay. Pero bago tayo tumungo doon, kamusta naman ang nagiging relationship niyo ng mga panahon na yun? Itong anak ni congressman, sweet ba siya sa'yo? Wild ba tong anak ni congressman? Paano ba yung mga galawan niya sa'yo? Kuwan po, sweet siya, technically. And then, full support din siya. Actually, naging sugar baby niya. Naging sugar daddy mo siya? Ganon? Oo. Lahat ng kailangan ko, binibigay niya, even allowance. Okay, isa-isahin natin. Naging sugar daddy mo siya. So, ano yung mga una niyang binigay sa'yo muna? Na namangha ka? Nung una po, binigyan niya ako ng kasi mahilig ako sa relo. Binigyan niya ako ng Rolex na relo. Date Jazz, reference number 613129. So, anong worth magkano yung Rolex? Kasi iba-iba yung iba-iba yung price ng Rolex. Merong pinakamababa is 400,000, mga second hand pa yun So, yung sa'yo, brand new ba binili? Ganun? Hindi ko po sure kasi tinatanong ko dati kung magkano yan, sabi niya. It's not about the price. Wow! It's not about the price. It's about your happiness. Oh. Rolex Tiffany, no? Siguro mga hindi naman lahat ng Rolex 1M di ba? May mga Rolex na more than 1M, di ba? May Rolex naman na lower than 1M, di ba? Ganun lang naman 'yan Malay mo kasing presyo na ng legit naman ba yung Rolex? Ito ang tanong kasi may mga Rolex na imitation 'Di ba? Rolex DB lang, ganun. Rolex Recto, ganun. Legit naman ba? That time po, hindi ko alam. Kasi, nung
Nung time na yun hindi naman po ako after ng price ng isang bagay. Mm, Yung parang mm. gusto ko lang na parang natutuwa lang ako kapag binibigyan ako ng mga bagay-bagay, ganyan. Kaya hindi na po ako tumingin kung magkano yun or kung Agree, saan galing yun. agree. So parang nagulat ka na lang, wow, Rolex to ah. Parang alam ko mamahalin to pero hindi ako para agad-agad masilaw or computein kung magkano to, di ba? Opo. So anong Tapos mga na sumunod na regalo niya? yun po, binibigyan niya ako ng allowance, yung binibigyan ng mga magulang ko dinodoble niya, parang gano'n. Tapos Magkano yung allowance? po, Magkano yung allowance na pinag-uusapan natin dito? kasi po yung school ko dati, malapit lang sa'min. So, ang Mhm. allowance ko po nasa 2K or 1,500 lang kasi A day? medyo A day mataas to? A naman day? ang po? A day to? Hindi po, mga 1 week gano'n. Ah, okay. Oh, not bad, not bad. Oo, sakto na yun. So, 2K a week ang pinakamalaki niyang binibigay. Hmm, Plus, yung sa airmats mo, nabanggit mo yung sa airmats mo, magkano yung binibigay niya sa airmats mo? depende po 1,500 or 2K gano'n A month, kapagka a week din. lumalaki. Mm. Anong kapalit yun? Yung mga ganong bigay niya? Nung una po wala siyang kapalit, pero Mhm. nung napapansin ko na kuwan na siya sa'kin, Gigil na, mga ganun. oo, yung kapag magkasama kami may pahipo na siya, ganyan. Mhm. Pahipo sa legs, sa batok, sa leeg, gano'n o kaya may pa-kiss. So, sinasabayan mo naman siya, Eya. So, parang ikaw, paano mo hinahandle yung ganong hawak-hawak na sa'yo sa leeg, sa bewang, sa gitna ng bewang, ganun ba? Opo, siyempre ako naman po malakas akong makaramdam, Mhm. sinasabayan ko din. Hahawakan ko siya sa pisngi, minsan sa doon, O saan? Doon sa batuta niya, ganun. oo, sa tumitigas niyang batuta. Oo, no. Batuta ni anak ni Congressman. So, Meron nga hmm, itong congressman nito, bigla na lang na una, ayaw niya na muna ng mga ganun. Hindi nagpaparamdam. Pero yung tumatagal na nagbibigay na siya, nagpaparamdam na. mm. Yung, Siguro po gano'n talaga yung ugali ng mga lalaki diyan, nagpapakagat muna kunwari, no? nagpapasimpleng harot. O, tapos, ano na yung mga sumunod? Di, hinawakan mo rin yung kanyang batuta. Siyempre, nagalit yung batuta niya. Diyos ko. Yun po, yung mga sumunod na pagkikita namin may halo na siyang wild. Oh, wait lang. Pag nagkikita ba kayo, bago tayo tumungo dun sa wild na usapan na yan, pag nagkikita ba kayo, may usapan kayo na, ito yung price ko, ito kailangan ko. Walang ganon? Or meron? Wala po, Wala rin siyang ino-offer sa'yo na kita tayo, bibigyan kita ng something na ganito. Wala ba? wala po. So talagang sumasama ka sa kanya dahil gusto mo rin siya. Mm. Kasi nga pogi. Kasi nga may dimples. Tapos maganda yata yung katawan, no? Opo, O di, kasi nagba-basketball din siya, uy. Yung tatay niya ba o nanay niya ba yung congressman? Sino? tatay po. Tatay niya, pogi. Mm, Pogi din. pogi din. Sa NCR ba to, congressman, yung tatay niya? Hindi po, sa Probinsya? somewhere in Norte. O yan, may Norte. hint. Uy, Tarlac, ganun. Hindi po, mga sa part siya ng Cagayan Valley. Ah, Hala, Cagayan Valley. Kilala sila doon, kilala sila. kilala po sila. Okay, yaman na sila. So ito na nga, di nagaya sa'yo. Saan kayo nagkikita? Ah, dun po sa kabilang distrito kasi parang hindi kilala yung pamilya nila dun. Pero nagtataka po ako nun bakit po kami lumalayo.
yun pala yung purpose nun. Mhm. So, sa kabilang distrito, doon ka ba niya dinadala sa bahay nila o dinadala ka niya sa motel or sa hotel? Ano ba? Saan ba? Nung una po sa sa mga restaurant lang gano'n. Mhm. Pero nung mga sumunod na kita na namin, diretso na kami sa hotel. Mm. Big time naman yung mga hotel na pinupuntahan ninyo. Siyempre, anak siya ni Congressman. May mga bodyguard yan. Opo. Pero kapag nagkikita po kami, wala siyang kasama. Ay, As in, wala. dalawa lang kami. Anong gamit na sasakyan? Call po. Pwede bang sabihin? Oo, sabihin mo yung brand. Ano mo yung sasakyan niya nun? Fortuner. Oy. Talaga yung, kaya hindi ako nag-Fortuner. Mga Fortuner talaga na mga tao, mga babaero yan eh. Parang natawa rin ako dun. Parang natawa din ako sa punchline ko. Ang dami nakatutok sa atin ngayon na driver pala, no? Tapos naka-Fortuner sila ngayon. Baka bigla po tayong mabash on air nito. O, di, okay lang. Diyan mo sila. Bahala lang sila sa buwan nila kung babayero sila. Hindi natin kasalanan yun. Okay. So, Fortuner, sumasakay ka. Anong kulay na Fortuner niya? Puti? Black po. Ah, black. Siyempre. Oo, tama. Mga kongresista, mahilig yan sa mga itim-itim ang mga sasakyan na mga yan eh. Hindi naman naka-single plate. Hindi naman po. Tinted. Siyempre. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Oo nga naman, ba't pa ako nagtatanong? Siyempre, tinted yun. 'Di ba? Tinted, no? Apo. Sobra. Ano, yung manyak tint, ganon. Yung kahit na ginagawa kayo sa loob, di na makikita. Ganun. Ay, big time nga. Mamahalin yun. Manyak tint. Yun ang papagawa mo dapat, manyak tint. Eh. Ganun. So, ito na nga, dinadala ka niya sa hotel. Anong ginagawa niyo sa hotel? Gaano ba ka-wild itong anak ni Congressman? Magaling ba to? Magaling po siya. Sobra. Paano mo i-define or paano mo masasabi na magaling itong anak ni Congressman? Talaga bang mapagkakatiwalaan at talagang magaling maglingkod? Magaling po siyang kumain. Totoo? Opo. Paano mo nasabing magaling kumain? Ano bang, paano? Sige nga, kwentuhan mo kami. Yes po, magaling siyang kumain ng papaya. And then, humigop ng sabaw. Ganon. Ay, inihigop yung sabaw ng papaya? Oo. Kailan pa nagkaroon ng sabaw yung papaya? Katas lang. Yung katas ng papaya. Wala. Uy, yummy. Grabe, humihigop ng katas. Gano'n niya katagal kinakain yung papaya? Mabilis ba, matagal? Matagal po. Parang anak na sabik. Ganon. Ano ulit? Parang anak na nasabik? Ano? Oo, parang anak na sabik kumain. Ganon. Ay, ganun? Yung habang kumakain, gusto niya nakahawak ka sa buhok niya. Ay, ganun. Yun ang pinaka, niya, highlight niya lagi dun sa niya, pagkikita. Ano pang ginagawa niya sa'yo? Puro kain lang. Siyempre uy, tama na yan. Ano ka? baka maano ka dyan. Di ba? Kain lang ba ang lagi niya? Uy, baka maano ka, maimpacho ka dyan. Ganun. Siyempre po tinutusok niya ako ng batuta niya. Ay, saan ka tinutusok? Sa doon. Saan? Saan doon? Sa ketpias ng silanganan. Nanunusok? Kumusta naman manusok? Okay naman ba?
Nung una po na-disappoint ako kasi ang Mm. bilis. Ano? Ang bilis po niyang ang bilis po niyang magpalabas ng Ah, gatas sa batuta niya. oo. Mabilis magpalabas ng katas sa batuta. Ganun. So, yun ang lagi yung sistema. Gaano kayo kadalas nagkikita nito ni anak ni congressman? Nung hindi pa po ako busy sa school work, every twice or thrice a week. Mhm. Pero nung na-busy na po ako, mga once a week na lang. Mhm. Or minsan through video call na lang, ganyan. Mm. Paano, magkano yung ano? Ay, magkano? Tatanong tuloy yung magkano. Wala naman tayo usapang presyo, pero magkano? Ang tanong ko, hindi ba nagiging wild etong si congressman sa pamamaraan na parang pinapa-costume ka pa niya? May mga ganun ba siyang ano? Hindi naman po. Pero yung minsan nagiging wild siya, lalo kapag nasa sasakyan kami, ganun. Anong gusto niyang One gawin niyo? Kaya po, habang nagda-drive siya, gusto niyang laruin ko yung batuta niya. Ay, ganun. Gusto niya Oo. kinakambyo-kambyo mo, no? Minsan po gusto niya ilalipas ko na yung batuta niya eh. Oo. Habang nagmamaneho. Oo. Delikado yun. Baka bigla mapapreno siya, no? Ganun. Mahirap na. Oo. Mahilig mag-experiment itong si anak ni... Gano'n kayo katagal pala neto? Gano'n po. Almost 3 years. 3 years din. Ang tagal. Tapos, sa isang buwan, gano'n kayo kadalas nagkikita? Po. Mga 6, 7, 8, gano'n. Hindi ko po mabilang eh. Depende po kasi sa schedule din niya. Mhm. Or schedule sa asawa niya. Hindi, bago natin pag-usapan yung asawa niya kasi mababadrip lang ako eh. Ang ganda ng kwento, biglang may kabit pala tong kausap ko. Aray. Teka lang, Eya. Teka lang, dito na muna tayo na. Ano bang trabaho nito ng anak ng congressman nito? Wala? Negosyante? Anong negosyo? Ganun. Based po sa nakwento niya sa akin, meron silang business, family business, pero siya po, engineer po siya. Mm. Oo. So, talagang proven and tested na yung mga engineer talaga yung babaero. Uy. Ulitin ko sa lahat daw po ng mga engineer dyan, proven and tested, babayero daw kayo. Sa may mga asawang engineer dyan, di ba? Sa mga asawang engineer dyan, tititigan nyo na ngayon yung mga mister ninyo habang nagmamaneho o habang nakatuto kayo sa amin ngayon. Tapos, kindatan mo. Ate, kindatan mo. Yan, ganyan. Tanongin mo, babae ka ba? Di ba? So, babaero, no? Itong si engineer na anak. So, flood control project nga to pag nagpagawa si kung sa kanya ng proyekto siya na bumibirada, no? Tama ba ako? Hindi ko po alam. Siguro, kasi saan naman niya kukunin yung mga pera niya, di ba? Oo. Eto na, Eya. Yung unang taon, unang regalo sa'yo, Rolex. Nagbibigay ng 2,000 allowance. Estudyante ka pa nito. Ang laki na yun, ha? Sa nanay mo, 1,500 din, 2,000. Ano naman yung pinakamamalaking binigay sa'yo na parang, wow, deserve ko ba to? Pero, deep inside, oo, talagang deserve ko to. Ano ba? Kasi po mahilig siyang magbigay ng gamit eh. Yung laptop ko po nun, nagtaka nga din yung mga magulang ko bakit saan ko nakuha yung laptop ko. Anong laptop? MacBook? Ganun? Hindi po, kan lang po siya. Yung Huawei na laptop. Oh, mahal din yun, ha? Mm. So, binibigay niya yung mga luho mo.
naghihiling ka ba sa kanya, Eya? Ito kasi iba yung binibigay niya sa hinihiling mo. Maging honest ka lang. Inihiling mo, nalalaman niya ba talaga na kaya niya ba na ibibigay yun? Kasi nagpaparinig ka na, sira kasi yung laptop ko, Ganon? Ganon ba? Minsan minsan meron yung time na paparinig ako sa kanya kunyari nasira Mhm. yung phone ko. Mhm. "Sira yung LCD ng phone ko, tignan mo, oh." 'Di ba nakakatawang isipin naging gano'n pala ako Hindi, noon. wala tayong magagawa. Parte na ng buhay mo yan eh, di ba? Naging parte na ng buhay mo yan. Hindi na natin mapipigilan. Hindi. Kaya nga natin napagkukwentuhan ngayon eh. Kasi nga, humiling ka rin eh. Hindi, totoo yun na. Kapag gumihiling, di ba, Eya? Di ba, Eya, totoo yan? Kapag gumihiling, di ba, gumagano'n talaga boses? Mm. Anong tawag O mo sa kaya kanya? po, Anong tawag mo sa kanya muna pala? love, Love 'di ba? naman eh. O kaya kapag nakakakita ka ng mga bulaklak sa Facebook sasabihin mo, Mhm. "Love, sana all may bulaklak." Yung Uy. gano'n. Ganun yung mga diskarte yan eh. Wala tayong magagawa. Dumaan ka eh. So, eto na. Anong nagbibigay siya sa inyo? Laptop, mga bag na mamahalin? Ganun ba? Yung sa bag po hindi ako mahilig, eh. Pero Mhm. yung kung kunyari kasi yung course ko is information technology. So, Ah. mas mahilig po ako sa mga gadgets, ganyan. So, mga, Binibigyan niya ako smartwatch, gano'n. uy. Ano ba? Mga smartwatch. Smartwatch, phone, Binigyan ka ng mga CCTV, ganun. Wala naman. Hindi ka naman nagkaluwa ng CCTV. meron pa po yung time na nung nagka-pandemic, pinakamitan niya ako ng wifi, sarili kong wifi daw para hindi na ako mahirapan, ganyan. Uy, social, no? Ano pang Ang mga dinadagdag hmm, binibigay sa'yo? kuwan po, pagkain, kung ano-ano. So, madami po. Sa 3 taon, ano yung pinaka-bongga o talagang hindi mo malilimutan na deserve ko ba to? Ba't ako binigyan nito ng ganito kamahal? Sabagay, magaling siguro ako. Sa 3 taon po, ano ba yun? Meron. Nung time na remata yung lote namin. Ay, Siya lote po na. yung siya po yung gumawa ng paraan para ma-win back namin siya ulit. Magkano nasanda yung lote? Kuwan po, nasa 550 Ay, kabo. something. Siya nagbayad lahat. Ah, may kulang po nun na parang 400 plus gano'n. Ang laki ng Then kulang. Hindi nyo pa binuo. Hindi mo pa binuo. Ang laki. Kala ko mga kulang lang, 150. siyempre sulitin ko na, sinulit niya din naman ako. Ooh! Sabagay, no? Total. Winarak mo ang puno ng papaya. Wawarakin ko rin ang iyong bulsa. Kaya nga po kaya nga po ayoko nang umuwi sa probinsya namin kasi baka makita ko siya ulit. Okay. Nandun pa rin, no? Eya, bago tayo magpatuloy sa mga malalaman pa natin dito sa kwento mo ngayong gabi na to. Ang galing mo magkwento, ang galing mo sumagot sa mga tanong ko. Natutuwa kaming lahat, ha? Ano ka rin, ha? Talagang pala-burn ka rin, ha? Eya, ito ang tanong. Bigyan mo naman kami ng itsura mo. Image sa utak namin habang nagmamaneho kami. Habang nakatutok kami sa'yo. Habang nakikinig kami, nasa tahanan kami, nakabukas ang aming radyo. Ano bang itsura na itong Eya na to? Yan ang big question naming lahat.
na nakatutok ngayon sa radyo? Ano bang itsura mo, Eya? Ako po, yung itsura ko po, ang height ko nasa 5'5", 5, mahaba ang buhok. 5 ano? Di namin naintindihan, Eya. 5 ano? Sorry po, yan po okay no? Yan, 5 ano ka? 5'5" po ako, yung height ko. Matangkad din. 5'5 para sa babae. 5'5. Tapos mahaba ang buhok. Opo. And then, maputi. Maputi. Kaso, hindi matangos ang ilong ko. Okay lang yun. Napaparetoke yan. Tapos hindi matangos ang ilong. Ano lang? Kan po, sakto lang. Hindi pangumpango, hindi rin matangos na matangos. Yung sakto lang. And then, yung mga kaibigan ni mama, nasabi nila para akong, yung mukha ko para siyang Mama Mary, ganyan. Oy, tama na tong call natin na to. Nadamay na si Mama Mary. Tigil. Alam mo, madalas pa naman ako nagsisimba. Tigil na natin to. Imagine niyo po si Mama Mary na Ay, ayoko na. Ayoko may na-imagine. Lahat po na nakikinig sa atin ngayon, mga kabisyo, patayin nyo na po yung mga radyo nyo. At syempre sa lahat po ng mga natutok sa inyo, tama na po ito. Di nga, kamukha mo talaga. Oo. Ito, ano yung vital statistics mo? Nung college po ako, 36. Wow. Tapos, 36. 28 po yung sa bebang ko eh. 28. Wow. 36, 28. Tapos, parang labas lang sa sa loto ah. Ha? Parang labas lang sa sweepstakes. Oo, no. Parang labas lang. Jackpot. 36 po. Oo nga. Sabi daw dito, lami daw. Lami? Ano yung lami? Alam mo yun? Lami kaayo. Lami kaayo, sabi dito. Hindi ko alam yun. Nabasa ko lang naman. Anyway, eto na. 3 taon kayo, napaulit-ulit lang ba yung sistema? Ganun lang ba yung pag nakikita kayo, hotel, hindi ba nag-demand itong si Eya na, love naman eh. Kita tayo lagi sa hotel, hindi ba pwede sa iba? Dumating din po ako sa point na gano'n. Yung Nagdi-demand na. Nagtanong po ako kung bakit palaging sa hotel na lang. Bakit hindi niya ako mapakilala sa magulang niya? Kung sino ba talaga siya, yung ganun. And then, meron yung time na magkasama kami, tapos nahuhuli ko siya na nagchat-chat, tapos kapag tinatanong kung sino yun, tinatago niya, tapos sasabihin niya, colleague. Ganun. Ay, ganun. So, mga ilang taon bago mo naramdaman yung mga ganito? Nung kalagitnaan po ng mga 2 years namin, ganyan. Sarap naman ko po na minsan, focus siya sa akin. Tapos, minsan, nawawala siya. Hindi siya nagpaparamdam. Hindi siya tumatawag. Umaabot po ng 2 to 3 days. Tapos, biglang, love, kita tayo. Ganun. Or, love, tara sa try natin yung coffee doon. Ganun. San coffee malapit dun sa inyo? Wala pa po kasing Starbucks that time dito sa lugar namin. So, lumalayo pa kayo? Punta pa kay Maynila, no? Love, mahal na mahal kita, mag-Starbucks tayo. Saan? Wala dito.
Doon, sa Antipolo. Nasa Baguio na kayo, nag-Antipolo pa kayo. Ano yun? Actually, din po kami ng Antipolo sa may Cloud9. Oo, doon sa may... Uy! Sa may bridge. Yung hanging bridge. Hmm. Tapos naglagay kayo ng susi doon, nag-lock kayo ng susi doon, gano'n. Tapos sumulat kayo doon sa susi, forever I love you, Junjun, gano'n. Ganun ba yung ginawa nyo? Hindi raw po. In-enjoy lang namin yung scenery ng Antipolo. Ay, saan kayo tumambay doon? Naku, kabisado ko yan yung Cloud9 na yan. Wag mo ko niloloko ha. Oh, doon. Saan kayo tumambay doon? Sa may baba? Sa may ilalim ng doon sa may hanging bridge? May view doon eh. May parang parking lot doon. Pwede mo lang i-park yung sasakyan mo doon, girl. Doon kayo? Apo. O baka doon kayo sa resto. Nagsasara yung resto pag mga na eh. Pakape-kape na lang pwede yata doon eh. Minsan po, nung time na pumunta po kami doon, dapat hapon mga 6 to 7. Ay, ang dami umaakyat. Pababa. Ang Oo. liwanag ng araw. Hindi po kilalang kilala yung yung Cloud9 restaurant. Oo, doon, 'di ba may restaurant doon, 'di ba? So doon kayo kumakain. Opo. Pero one time lang din yun, tapos sagditan lang din. Ay, saglitan lang. Napapansin mo ba sa kanya? Siyempre, anak siya ng kongresista. Kilala sila. Ano ba siya? Mailap siya sa tao. Mailap siya sa labas. So, alis na tayo. Ganon kagad siya. Kapag nasa sakop po kami ng ng tatay niya, yun po talaga mailap siya. Dati nung hindi ko pa alam, nagtataka ako, parang may tinataguan siya, ganun. Pero nung nalaman ko na, yun, nasagot lahat ng what if and whys ko. Ah, so ilang taon bago mo nalaman na anak siya ni Kong? After po nung paghihinala ko sa kanya, after almost magto 2 years na kami, doon na po siya umamin sa akin na Ang tagal. ang tatay niya si ganito. Sino tatay niya? Hindi ko narinig. Nakamute. Sino ulit? Basta may Y po sa dulo. Why? May Y sa dulo ng apelyido nila. Dulo, why? Rafi Tulfoy? Ganun ba yun? Senator yun eh. D. C. Uy, C, ganun. Rocky. Rocky Secret Files, ganun. So, may why. Okay. So, 2 years before mo nalaman na anak siya ng kongresista. Nagulat ka. Ito, aminin. Yung nalaman mo ba yung anak siya ng kongresista? Anak ka pala. Yari ka sa akin. Nung nalaman ko na anak siya ng kongresista, nagulat ako din, parang nahiya din ako. Mm-hmm. Kasi sa lahat ng ginawa ko sa kanya, anak pala siya ng kongresista. Okay lang yun. Matapos ko siyang anuhin. Anuhin? Matapos kong paglaruan ng kanyang sandata. Mm-hmm. At gawing lollipop. Mm-hmm. Po siya as Mm-hmm. anak pala ng Congress. Oo. Yan mo, binahagian ka naman niya ng kaba ng bayan. Sorry po, nakihati pa ako. Oo. Saan man yung lugar ninyo, yung mga tax nila doon, gigil na gigil sa yung tao. Hindi ba to si Sal Dicoy? Hindi. Koy. Hindi po, malayo na si Saldi ko. Hindi Sal Dicoy binanggit ko. Sal Dicoy, sabi ko. Sal Dicoy. Yun.
Hindi, pero kilala ko to eh. Parang Isabela ka galing eh. Ganun. Tama ba ako? Oh, Wala akong sagot. okay. Wala. Ayoko rin na malaman. Mahal ko buhay ko. So, yung nalaman mo yon, may mga nagbago. Mas lalo ka bang, eto na. Anak ka pala. Yung ginagastos pala natin, Blood control project, ha? May ganun ka. Actually, nung nalaman ko po yun, parang nagbago ako in terms sa pakikitungo sa kanya. Ay, Dati po, walang formality, ganyan. Pero nung nalaman ko na ganun, parang medyo dumistansya na din ako. Kasi baka mamatay ako ng maaga. Oo. Parang siguro ang ginawa mo, no? Kagalang-galang na Ginoo. Ganun ka na. Hahawakan ko yung batuta mo. Ganun ka. At least, maaari ko po ba hawakan yung batuta mo po? Ganun. Ganun mo ba siya nirespeto? Tumatawag na si Kong. Hello, may tumatawag. Oo, sabi mo mamaya na siya tumawag. Nasa Lab Radio ka pa ngayon, 90.7. Nasasayang ka pa kakwento si Titan Jello. Paano mo nirespeto? Paano ka dumistansya? Sige nga. Kasi po, nung nireveal niya na yung identity niya, nireveal niya na din na may asawa siya. Okay. And then, syempre, bilang babae, alam ko din kung gaano kasakit yung ipagpalit ka or dagdagan ka. Or gawin kang kabit. Oo. 'Di ba? Syempre, ikaw lang naman ay nagmamahal lang din. Hindi sa natin hindi natin sa pinopromote natin na maging kabit tayo, pero hindi kasi lahat ng kabit ay gusto nila maging kabit. 'Di ba? Minsan hindi nila alam kabit na pala sila. Oo. Okay. So, kine-clear ko lang din. Tuloy ang usapan. So yung nalaman mo na may asawa, anong ginawa mo? Parang konti-konti ko na lang na dinidistansya yung sarili ko pala yun. Yung parang kung dati, tinatawag niya ako na magkita kami ganun. Walang excuses, walang kahit na rason. Nung nalaman ko po yun, parang ako na yung mismo gumagawa ng paraan na busy ako, meron kaming research, meron kaming ganito. Madami po akong ginagawang rason. As in, sobrang dami. Kumbaga, talagang hindi mo na rin gunustong dumikit sa kanya. Iningatan mo na rin yung sarili mo. Pero yung sustento tuloy pa rin, syempre. Nung una po, tuloy-tuloy pa rin yung sustento. Pero nung parang napapansin niya na gano'n nga, parang kina-cut off niya na din or sinasabi niya na busy ako, mamaya na lang. Tapos yung mamaya umaabot na ng bukas. Sa susunod na araw, ganun. Parang nakataksi ka din pala dyan, no? Depende sa sakay mo yung metro, no? Ganun. Pag walang sakay, walang metro. Mauutak anak talaga ng kongresista, no? Wala, baka ipahunting naman po ko dito. Hindi kayo papahunting yan. Sabihin mo ako. Ang kasalanan ba natin sila may gawa ng mga ganyan? Diba? Tayo masaya lang naman tayo. Di naman natin sila sinisiraan. Kinukwento lang natin kung ano yung mga ginawa mo sa kanya at ginawa niya sa'yo. Kinain niya yung puno ng papaya mo. Natakot ka sa mga yan. Tapos hiniwalayan mo na. Opo, hiniwalayan ko na, then yun, parang natakot na akong nakipag-anuhan ulit
hindi ko pa lubos na kilala. Hanggang ngayon, wala pa rin. Di ba? Naghihintay pa rin dun sa anak ng congressman. Charis. Oh. Buti hindi si congressman na lang yung tinarget mo. Gan Ay, nako. Pero alam ko, Pang-ilan siya sa magkakapatid? Di ba 4 sila magkakapatid? Pang-ilan siya? ay, grabe. Ha? Ba't ka natawa? Secret. Ba't ka natawa? Pang-apat, di ba 4 sila magkakapatid? O, pang-ilan siya dun sa magkakapatid? Sige nga, sagutin mo nga yan. Pangalawa? Secret po. Baka Awa. malaman na nila. Oo nga, sa bagay na. Wala na. Lahat naman, bakit? Lahat naman may may mga magkakapatid naman talaga. Ako, pangatlo ko sa magkakapatid. Oh. Ikaw, pangilan ka sa magkakapatid? Pang-apat. Pang-apat. Anak ni Kong, kung sakali man nananawagan ako sa'yo, lakasan mo yung radyo mo. Happy Friday, Kong! Ba't ka tawa ng tawa dyan? Parang natatakot na tuloy ako. Uy, huwag ka matakot. Sabi nga namin sa kanta namin, kasama mo kami kabisyo. Alam mo ba yung kanta namin? Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Oh. Kasama mo kami ngayon. Di ba? Huwag ka mag-alala. Hindi na nga daw kongresista yung mayor na nga daw eh. Oh, bakit? Uy, Tama? Mali. hindi ko po alam. Oo, tama yan. Ganyan na yung masagot. Yan, mga ganun na. Sagutan din naman nila yan pag nahuli sila dun sa sa Senate. Oh. Mr. Chair. Mr. Chair. Ay, gagaling nyo. Gagaling nyo. Gagaling nyo. Oh, ano pa? Ano pang... Ngayon, single ka pa rin? Apo. Single. Hindi ka na umibig? Takot na po ako eh. Ba't ka natakot? Dahil dun sa anak ni congressman? Ganun? Natakot ka in a way na... Natakot po ako in a way na na baka paano kung bumalik sa akin yung mga ginawa ko in the past. O kaya paano kung masaktan ako ulit. Sa bagay, nakakadala din no? Oo. Lalo na pag naging kabit ka, nakakadala talaga. Oo. Pero yaman mo na, nasulit mo naman eh. ROI din naman. Nasaktan ka man, at least, hinatanggap Iyak ka lang. naman. Oo, di ba? Hindi, sa totoo lang hindi mo naman ginusto maging kabit eh. Sino ba may ginustong maging kabit? Wala naman, di ba? Oo. Oo. Hindi mo naman, una-una, pinapakinggan ko yung mga kwento mo habang nagsasaya tayo dito, sinabi mo naman, di mo hiningi. Di ba? May mga parinig ka nga lang talaga, pero binibigay niya. Nasa kanya naman yun kung ibibigay niyo, hindi. Di, sa kasalanan niya yun, di ba? Oo. Pero, eto na. Gano'n na ba katagal si Ea, single? Sa ngayon po 3 years. 3 years na. Pero ang huling barurot, kailan? Sorry po. Kahapon? Gano'n? Mamatay? Yung totoo. Masama magsinungaling. Last month.
no? Last month lang. Ganun talaga At, buhay. at least wala yung label. Oo. Walang label. Chinek lang. 'Di ba? Hindi, wala naman. At least nga wala kang natatapakan tao, 'di ba? yung bumarurot ba sa'yo, single lang din, wala bang bitbitin yun? O meron? Hindi ko po alam. Okay nang wag mong malaman, at least hindi mo alam kung nakagawa ka ng kasalanan. Isa kang inosente. Isa kang biktima. Ganun lang, no? Parang ganun. Ano bang hinahanap mo, sa isang lalaki? Ang hinahanap ko po ngayon, siguro, Ano? yung sa una pa lang, magiging honest na siya sa akin. Actually, wala po akong hinahanap na kahit na sa opinion or sa status ng buhay, nakatapos ka man o hindi. Basta yung totoo ka, totoong tao ka. Agree. Ganda na sinabi mo, Hindi ko kailangan o hindi mo hinahanap yung lalaki na nakapagtapos man lang yan or ano man yung narating niya sa buhay. Ang mahalaga, yung kaya ka mahalin at maging totoo at tapat sa pag-ibig na iaalay sa'yo. Tama? Kasi nasa mindset. Sorry, medyo nawala ka lang ng onte. Pwede mong ulitin. Kasi po, ano daw? Kasi po, yung nasa mindset ko ngayon or yung iniisip ko na kung magkakaroon man ako ng magiging boyfriend, yung magiging katuwang ko na sa buhay. Oo. Yung pang-settle na talaga, no? Opo. Yung ako na lang talaga yung center ng pagmamahal niya. And yung purest among all. Tama, agree. Wag mo na daw hanapin yung si Boss Dut namin dito kasi busy siya. Gusto mo ba makilala yung aming dito? Bagong kasama? May asawa po ba yun? Ay, ba't fetish mo ba may asawa? Hindi po, baka magkasala ako ulit. Okay. Mabuti nililinaw lang natin. Hindi. Single. Single ba to? Dut? Single ka ba, Dut? Sagot agad. Single. Single daw. Single daw. Gusto mo bang ipakilala kita dito? Okay lang po. Handa ka bang tawidin yung bundok ng Baguio, patawid ng bundok ng Antipolo? Parang mahirap naman po ata yun. Hindi. Wag na lang. Wag na lang. Wag mo nang tawirin. Kasi hindi naman daw kailangan tawirin. Dadaling ka daw niya sa langit. Ooh! May any last words ka ba na gustong sabihin dito sa ating programa, sa lahat ng mga nakatutok sa atin? Libo-libo ang nakatutok sa atin ngayon. At napakadami ng mga nakatutok sa atin. Nasasayahan sa kwento, pinapagaan natin ng gabi nila. Actually, thank you Bago ka pala magsalita, gusto ko muna magpasalamat sa iyo. Dahil sa kwentuhan natin na to, wala naman tayong gustong baratan. Wala tayong gustong ihatid sa tao kundi entertainment at maging masaya lamang sila. So, salamat sa kwento mo at sa tiwala mo sa pagmumukha na to na dito ka tumawag sa amin. Kahit hindi mo pa ako nakikita. Sige na, Eya. Anong gusto mong last words dito sa ating programa? Apo. Bale, ang message ko lang po, lalong-lalo na sa mga babae and sa mga kabataan na hindi makapaghintay ng taong magmamahal sa kanila ng tapat. Sana po, siguro naririnig na din nila ito sa ibang mga babae pero hindi sila naniniwala.
ako po, sasabihin ko na dapat po bago kayo pumasok or makipagkilala sa isang tao, sa isang lalaki, sa lalaki man yan or sa babae, kahit anong preference ninyo sa buhay, dapat kilalanin nyo muna kung sino siya. And huwag kayong magbibigay or huwag niyong ibibigay yung katawan niyo sa taong hindi naman deserve Tama. ang pagmamahal na meron kayo. Galing. Pero hindi mo ginagawa. Isa ka rin eh. Practice what you preach. Walk the talk. Gano'n ba? Gano'n. Sa akin lang ay isang mahigpit na yakap para sa'yo at naway mahanap mo yung tamang tao sa buhay mo. At tingin ko naman yung katulad mo ay napakagaan kasama, ang daling kausap, ang saya kasama. At tingin ko, mabilis ka lang talaga maloko. Bawas-bawasan mo yan, yung paniniwala mo masyado ha. Yung mabilis ka makuha sa mga pa-cute-cute ha. Apo, Oh, noted. yeah. Yun lang naman yan eh. Choice natin kung maluloko tayo at hindi tayo pinanganak na walang alam. Alam natin kung ano man yung nagiging mali natin. Pero minsan kasi pinanganak tayong matigas ang ulo. Naniniwala ako doon. Hindi tayo pinanganak na engot, walang engot na tao, walang BO-BO na tao, walang tangang tao. Sadyang nagiging choice lang talaga natin maging ganun dahil nga matigas ang ulo natin, di ba? Dahil hindi tayo na. Tama? Wala ka nang gustong sabihin? Okay ka na? Hello? Hello po. Okay ka na ba? Hello. Humihinot po kasi yung internet ko. Wala na kasi yung wifi ni anak ko po. Humina. Kaya mo, di mo man mahanap yung anak ni Kong. Mali mo, anak na ni Mayor. Maraming salamat. Maraming salamat sa imo. Thank you po. Thank you. Again, And God bless. Bye-bye, Eya. Bye po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang ating Friday Habit kwentuhan sa programang Top Secret. At hindi lang basta-basta Top Secret, kundi SPG Top Secret. Paubanhin mga kabisyo sa mga madami pa pong tumatawag dito. Ilan pa to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Marami! Pasensya na po mga kabisyo. Meron pa po tayo mga kabisyo next week, Monday. Pero don't worry mga kabisyo dahil sa Saturday program natin na Anong Hugot Mo, pwede rin po kayong tumawag pero saglit na oras lang din po yun. Ha? O kaya magpadala na lang ng mensahe. Pero ang pinakamagandang oras talagang tumawag every Monday. Mondays to Fridays po talaga. 9 to 12 midnight. Yan. Ha? Okay? Mga bisyo, maraming salamat at keep safe always and God bless you muli. Ako po pala, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Cello. Kasama ko po si Boss Dut Dut. Ang dami mong trabaho, Dut Dut. Tatanghali, DJ ka. Tapos nandito ka ngayon sa Lab Radio ngayon. Anyway mga kabisyo, maraming salamat. Muli, ako si DJ Titan Jado in behalf of DJ Rocky Terra. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Huwag mo kalimutan maging masaya kabisyo, lalo na kasama mo kami. Handog ko pong awitin sa inyo. It's a beautiful song by 90.7 Love Radio. Kasama mo. Kaya kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!